Mga utol! Ang sweet niya talaga, mga utol! Ayaw, Look. magigit kipansin. Tuyo tuluin siya. Mga utol. Body kayan silang dalawa, mga utol. Mga body yan silang dalawa. Badihan sa dalawa. Wala kay problema. Wala kay problema agad. Wah, may kaso eh. Wala kay kaso. Pitiras mga buwan. May kamera. Basta na yung kamera din, kung nang reklamo agad. Uy, weh, pala. Oh, sabi yun. Baca na, higo begitu artista. Ay, tira. Badi sa doy. Ay, tira. Mukbangan na naman. Budha pa guys. Isbog kami. So, what's up mga utol? Tug na, lagtan na ni mo. Kakatapos ko lang maligo. Ayun, At- tug na. May wrestling na naman na nagaganap dito. Ay, lagi nagilabte, tug na. Awan ni. Pakita ni kani. Hala? Natug na sawa. Natug na sa di beliau sawa. Ay, di beliau. Brum. Habis deh. Mati yung Bro, nagkiriyan. So, what's up mga utol? Another day, another vlog. At syempre, it's the 6th time. Let's go! Tingnan natin si Tolons. May pinapanood si Tolons. Tol, ano yan, Tol? Tol, tinitingnan ko yung Boracay vlogs natin noon, Tol. Nawala yung short ko na to, Tol. Putik talaga, Tol. Pula, Tol. Ang kulay, Tol. Sarap ng kinakain natin dito, Tol. Enggak ba, no? Amers. Yan, so mga Tol. Habang pinapanood namin yung vlog ni Chichi, mga Tol, may napansin ako. Itong mga short na to, mga Tol, ito yung sinuot namin nun. Yan. Ngayon ko lang nakita. Sa akin pala to. Isang beses lang nasuot. No? Isang beses ko pala ito nasuot, mga Tol. Tol, Ano, Tol? Ano na naman yan, Tol? Short na naman yan, Tol? hindi, Tol. Nag-concert tayo, Tol. Kakaiba. Ayaw mag-focus, Tol. Lagyan mo ng kamay sa likod, Tol. Yan. Mantas kita, no? Kakaiba. Kakaiba yung mga Sigig Boys ba? Hanapin ko muna yung t-shirt na sinuot ko din dun, Tol. Kasi I-house tour mo sila, Tol. mamaya na yung house tour, Tol. Room tour pala, Tol. Yung malabahan, Tol. So, hanapin ko muna yung aking t-shirt na sinuot sa Boracay. Kasi isang beses ko lang din yun nasuot. Yan, sa mga baby bears ni ate dyan. Yan. Alam na alam nyo tong background na to. Diba? Yan. Kita nyo yan? Taas na pala ng buho ko ah. Room tour! Let's go! Ginawa ng lagayan ng mga damit yung kwarto ni ate, mga tol. Hanapin ko lang muna yung t-shirt, mga tol ah. Kasi sayang din. Isang beses ko lang nagamit. Okay. Let's go!
Tingnan nyo mga tol. Sobrang pawis na. Pero, di ko pa rin nakita. Yeah. Kita-kits na lang mamaya. Let's go. Tol, anong gagawin mo, tol? Dito si Moder. Moder! Ito yung lulutuin ni Moder ngayon. Ayan. French fries! French fries with salt. Ayan, so... saksak mo na! Para makita nila yung... ilaw. Sama mo. Uy! Kakaiba talaga tong air fry ni Simply Rays. Yan! Tol! Tol! Nakita mo yun yung pagpitik niya yung ganon? Yung pagpitik na pagpitik niya ng ganon? Bakit tol? Bakit tol? Ano meron doon tol? Magluto yung mga professional na magluto na air fryer tol. Yan! Kita mo yan tol? Yan ang professional magluto. Yan. Tingnan nyo, naka-apron na. Naka-apron yan, mga tol. Matik, naka-apron. Tol, makikita nyo yung luto ni mama na napaka-crunchy na baboy. Yung belly. Yan! Panoorin nyo yun. Naggagawa si Mama Moder ng ano at bumukbangin natin. Alam mo naman tayo. Q&A na yan, tol. Mga na! Q&A. Ano itatanong nyo? Mag-comment na kayo dyan. Habang maaga pa. Let's go! Dili na. Sunog kayo, Konay? Sa pepper na. Uy, nasunog! Sugar lang. Sa pepper na, tol. Ano to? Nata, tol? Torwins. Nandito si Torwins. Tikman nga natin yan. Ngayon lang ako makakatikim na... Ngayon lang ako makakatikim ng French fries na may pepper, mga tol. Kaya, let's try this. Anong lasa, tol? Parang kakaiba, tol, ah. Sarap, tol? Sarap, tol? Crunchy, salty, and peppery. Tikman ka, tol. I-rate ko to, tol. Sarap! Kuwanto, tol? 2? 2 lang pala. Joke lang, tol. Tikman natin, tol. Maganda siya, comfy. Pero sabi Tol, Vince, ang mga pagsabi niya, tol. Tol, Vince. Tikman mo, tol, Vince. nice, no? It's Peppery, salty. yeah. Are you happy with that color? Ulo. Kakaiba. Alamin na. Okay lang, tol. Nay, banot. Tolwin, plastic, tolwin. Tolwin, pagkali ka lang. Tolwin. Haba nito. Yeah, it's nice. Win, nakay may tiban dia, Win. May tiban? Pabilis na rin. Yan! Is that what you're thinking? Tabi. Bawan man. Parang fries ng Jollibee, mga tol. How about this one? Hindi, lagi mo focus lagi. Tinahal pa lito dito. Are you sure your measurement Isa nga ano karon? Digmaan. Alin, tolwins? Para, kuhan ba? Ngataw kay ba? you want like you want some Ano comfort? tabi na? Nga? Ay, nagwan na rin tao na kanon. Kita niyo yun? Gutom na rin na. Ganto ka magsik. Kita mo na! Ay karton. Kita mo na! Ay ora lagi. Kita mo na kao na! Ngunit mangtas kayo! Ka. Mo na si Kwan, Master Pupo. Gara ya. Master Pogi to, tol? Master Pogi, tol? Pogi, Mr. Clean. Ah, Mr. Mr. Clean. Si Mr. Clean, mga otol. Nandito na yung inaanap nyo, si Mr. Clean. Galing pa yan si Tari. Galing yan si Tari, tol. Sa buwan. Bandayan tol. Banda yan, tol. Shadow Yung busy. pinanood natin sa
vlog ni ate kanina ba? Oo. Kumanta din dalawa ba? Siya pala yung nag-condo tol. Gitara tol, at saka drum, tsaka piano. All around yan tol. Siya din naglinis. Pwede naglinis. Dahil may bullet crystal kasi yan tol, kaya napagkamangkas yan tol. Oh. Mukbang muna tayo dito ng fries. Habang nagpapagutom para sa kanin mamaya. May package yan, tol. Buksan natin! Sarap. Buksan mo na ngayon. Sarap tol, crunchy. Mga tol, meron tayo. Dami niya na. Uy! Uy! Tatlong package yan tol. Package. Unboxing natin mga tol. Sasabihin ko ang title lang ko na to, unboxing. Ubos mga tol. Sarap talaga nito mga tol. Ito yung unang item natin. Pamain na lang po, pamain. Pamain na lang. Lenovo. Pamain na lang po. Pamain na. Klase. Tol, wait muna tol, mamukbang muna, may mukbang muna dito. May sabaw na isda. Mmm! Tayo, taga ko tol. Mmm! Ganyan yung mga tirada niyan. Hindi yan nagdadamit. Isang subo. Mamamiti! Yan yung hari dito. Si Mr. Mr. Clean! So mga tol. Kita niyo yung bulam na yan mga tol. Sarap yan mga tol. Kinuha, isda. Tinulang isda yan. At ngayon, unboxing na tayo. Mouse clicker mo din yun. Mouse clicker yan tol. Ibang klase. Ito ito. Clicker ng mouse. Mga para makatipid. Oh. Clicker ng mouse mga tol kasi pag may shop kayo mga tol, mabilis lang masira yung para click niya tapos sayang din pag papalitan ng bago talaga kaya clicker na lang yung ipapalit. Yan! Ano to, tol? Yan tol. Gagamba yan tol. Tarantula. Tarantula to. From Switzerland. Mag-ingat ka tol, baka tumalon yan. Dahil bubukas ka pa dyan, tingnan muna natin nagmumukbang dito. Paksi, tol. Wow! Paitira. Paitira na ni Mr. Clean eh. Bangtan mo na gini eh. Paksitol. Kakaibang kainan. Paksit niya tol. Paksitol. Oh? Okay, Ito tol. na mamaya. Sige, tol. Let's go. So, what's up mga utol? At last stress na ng madaling araw. Nag-i-edit ako ng video. Yan. Stress na. At nagluluto ng pansit canton si Tolo Waynes. Sali ka. Tol, papakitaan mo na naman sila ng kakaibang pagluto ng ano to. Grabe ka ka. Naong sali ka. Sa bako di ka nang tingin na lang. Lukoy lagi. Mga utol. Naon sali mo. Kain lang kami ng budget ngayon mga tol. Talo kami sa pustahan mga tol. Online rambulan. Logical. Talo kami sa ng kuan mga tol. 2,000. Online pustahan ng Dota mga tol. Talo tayo ng 2,000 sa online pustahan. Sinabi mo pa. Naon sali ka. Tingnan niyo itong mukhang to mga tol. Stress na. Dahil dyan mga utol, tirahin na natin itong mga utol. So, let's go! Hindi na tayo mag-iingay yan tol eh. Kasi madaling araw na to. Ito tol. Makan mo yan tol. So, kita-kits na lang mga tol pagluto na. Ha? Ha? Okay ra ka? Okay ra? Good. Let's go.
So mga tol, luto na yung pancit canton mga tol at may slice bread tayo dito mga tol. Uy! Kain na mga tol, let's go! Nilangoy. Lumangoy. Ibang klase. Ibang klase yung kainan. First bite mga tol. Hirap. Ang hirap. Ang hirap. Nautos. So mga tol, tapos na kaming Bigyan mo ng mahina ko na outro. So mga tol, tapos na kaming kumain. May konting natira pa. At hanggang dito lang muna mga tol ha. May nahon muna ako mga tol. Kasi, stress na. Please, like, comment, share, subscribe. At hanggang sa muling pagkikita. Paalam. Let's go.